Picture, video. Magandang umaga. Good morning. Kay gandang umaga. Good morning, Provincias. Ayan, si Captain Max saka si Madam Provincia. Welcome to my Provincias vlog. Wow! Si Captain Max, no? Sigilista talaga si Captain Max, no? Yan si Madam Provincia. Siksi si Madam Provincia. Hi! Hi guys! Welcome to my vlog. Kay gandang umaga, nandito kami sa Labit West. Kami ay bumibili ng puto. Puto po chinta. What's up, Provincias? Yes. How are you all? Kay Keep safe. gandang umaga. Stay safe. Right. Okay. Dito kami sa Labit West. Bumibili ng puto at pang kape mamaya pagdating. Yeah. Oh yeah. Hello, good morning. Hello, Hello. good morning po. Magandang Magandang umaga. Alam nyo, ma'am? Vivian Manaa po, ma'am. Vivian. So, ilang taon na kayong nagtitinda? Mahigit 15 years na po. 15 years. So, ano pang pwede nyong i-promo nyo, i-sabihin nyo dito sa kung Sa lahat po ng mga nanonood, kung gusto nyo pong makatikim ng masarap na puto. puto, Puto. punta lang po kayo dito sa Labit West, Urdaneta, Pangasinan, Zone 4 po. Okay. Hanapin nyo lang po ang pangalan ng Bing Special Puto. Yes, Bing Special Puto. So, yun. Okay. Shout out. Shoutout po sa sa family Manaa sa Baguio City po, sa Puliwan. Okay. So, sige. Okay. Thank you. Okay. Salamat po. Okay. Yan. This is your captain speaking. And sit back and enjoy the view. Galing kami sa Labit. Bumili kami ng puto. Pauwi na kami. Yun yung puto na nabili namin. May rack sa bike ni Daddy. Yun. Kulay blue na plastic. Ayan si Provincias. Bilis. Car wash. Barangay Catablan. We're proceeding back home to San Jose. Hi. Good morning. Bago kami nag-ride out mga 5:30. Tapos dumaan kami sa Darambuangan, Catablan. Approximately siguro mga 17 kilometers din kami nakapag-bike. Short ride lang. Buti hindi maulan ngayon. Bilis nila pa kami. Tumatakbo ng mga 20. Oh. 20 din. Bilis. Good morning. Good morning. Nandito na Tabing naman. daan kami. Yes. Dito kami sa Catablan Highway. Bili At kami bibili kami ng taho. Simang taho. Ayan. Bili tayo ng taho. Sa umaga. Ako rin kayo. Dalawa lang. Yan, taho. Simang taho. Yan, masarap. Ilang taon na kayong nagtataho? Ang taho?
Marami na din, mga 5 years. Mga 5 years na din. 5 years. Taga saan kayo? Dito sa, ano, Mabalugbog. Social pero kasi nakamotor eh, social. Pangalan nyo? Anong pangalan? Ano, Mark. Mark po. Mark Mangtamo. Mark Tamo. Social eh, nakamotor eh. Timingan namin pumunta ho. Sarap. Tabing daan kami. Taho. Oo. Sarap. Naubos na. Pauwi na kami. Malapit na kami dito. Kagubatan. Chillax. Chillax lang. Pinakapaborito ko sa Riverside. Full of mahogany trees. Chill. Ayos din. Kapaya ng San Jose. Uy! Ensayo lang tayo para lumakas ang resistensya natin. Good morning dito. Uy, Luis. Church. Doon meron. Matayo si Madam Provincias. Morning po. Thank you Lord, we are now safe. Approximately 21 kilometers pala. Check is 7:56 in the morning. Medyo maaga, makulimlim. We arrived safe. Thank you Lord, we arrived safe. Yes. Yeah. So, thank you for watching our vlog. This is your captain speaking. And Kaprovincias. Si Tolits. Kanan